Bang, nindot kayo eh. Hina lang, ilawam dahil. Ikaw, sila ka. Kawan doon. Hindi ako, kapok kayo. Beli. Nalis ko na. Ada doon limot sila eh. Okay na. Amo na butang sa TV ha, dapit. Sa pangan sa chocolate ka, Oreo? Sa pangan sa chocolate ka, Oreo? Brand ng Oreo ang gat? Gat? Brand ng Oreo or kan? Hindi ka na. Mamo, ang laki yan si Cotton. Di mo sugot. Sorry, Mamo, tiguan na ka. Mamo ka. Ang laki, bata ko ng laki. Ah, tiguan po ng laki, ay. Da. Tiguan, mag-iringa po isa, no? Sukod na yung kasi na-iringa tiguan. Pero, butan. Da. Tiguan siya, pero butan siya iringa. Butan na iringa, eh. Ano ang gitrabaho rin niya? Subangan, no? Ay, kasi hindi subangan eh. Anya, inibutan na mo sa TV, no? Okay, done. Okay, done. Ya. Beda. Awa mong kabinet atong kabinet amo. Ay. Dili. Pasaw na ba tang kabinet ko himo kabinet. Ay, di gapo kayo. Aldi, gapo kayo. Bang, nindot kayo eh. Hina lang, ilawam dahil. Ikaw, sila ka. Kawan doon. Hindi ako, gapo kayo. Beli. Nalis ko na. Ada doon limot sila eh. Okay na. Amo na butang sa TV ha, dapit. 1, 2, 3, laga. Welcome to my vlog. Ano tayo? Welcome to my Lolo's vlog na lang eh. Napa oh. Dala. Nagkamera po na siya, oo. Nagkamera po siya. Dali na ba? Mag-limpis sa taan eh. Amo sa lang nimpihan deh, kaya magpunta sa kabinet ha. No, ayos na. Oh, di na day ka. Sino na? Di na siya punta siya mukhaon night na. Ibutan di aday. Asa ni butang sa temporary ito ba, no? Temporary ha? Dili ba dili? Kaya ano, di po pa kaya sa butang? Ay, kaunang chocolate lolo ha. Ah, okay. Bawal. Next. Karaoke. Datang na to kay. Limpyo mo. Dai. Sila okay, bata mo. Dai, aga, ato na yung tangon ba niya? Ano ko siya, luga. Ito mo dito ko. Pero ito na lip kita. May pala gani. Kalimut ka na. Hindi lagi. Oh, kalimut. Sa mga batanon. Mula lagi katawa ka. Pero, Baliwa lagi ano? Imo mata ni. Mas mano. Hari sapi na. Why is your hair? One as Lola bed, no? No, sabi
ito. Kinsa? Hindi ka white hair, mabatay na. Dili ikaw ipo, di ko ako magkakasabot. Ako sa liga. Wala mo. Ka white hair, mabatay na. Namatay, magtawagan. Katro lang git, no? Katro mo. Ano yung kung ano yung sila? Well? Huwag ta kay baw. Kuha asing white hair na ka be. You speaking of what? Yeah, speaking of white hair, get my white hair. Tangtang sa lam. Magahi tayo niya. Anak ka. Oh, dalagoy ko! Oh! Nah, bila lagi. Lagyan sa mo dyan. Lugi. Na po, di ba? Nasamad. Kasi gamay. Lagi ba, samad. Ito may hukaw. Ako pa lang. Katol na katol yan, nga ara eh. No? Gusto ko mo? Katol ba ka ang video? Oo. Naman hukaw doon? Labaw pa. Ako ang bilik. Napay map lang ang hukaw gawa. Wala ka na siya, kani, mura. Labay ng isang, ano lang. Ayun na yun. Adi ka, kani ba? Kanang bula may ayaw ilabay. Ayaw. Ay, katong buwan ilabay. Dili ba ang katon? Ang katon mabo. Gawa. Kaman siya lagi, ihiyan. Ang buot? Yapin niya lang sila ang panits ko niya na. Nah, gawa. Panik unsa? Nakan, libihan ta rin ba ito? Asa na yung panik sa Kit-kit na pungguan, di ka sa basurahan. Namasura na po sa cookie. masura? Nato siya kay sa Cookie. Anak ko story po ano mo ha. Nato sa si Cookie. Nga. Naglabay siya basura. Ina? Di ay to basura. Ano ito? Di ay. Wala siya naglabay ang basura. Yang Sige lang. Basta mawa yung siga, mapawag siya. Kung ito na po white hair. Kapag tayo ko na hindi. If the lights were off, the cell phone will